Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dentor. Taong 1937, Calbayog, Samar. Maraming istorya ang umiiral sa kalupaan ng Calbayog sa Samar. Nakilala ang kanilang lugar sa mga mahikang may kinalaman sa pangungulam at iba pang uri ng karunungan na nasa panig ng kaliwa. Bago pa man sumapit ang ikalawang pangdaigdigang digmaan, napakatunog na sa lugar na yon ng iba't ibang istoryang may kaugnayan dito. Madalas kasing magkaroon ng sagupaan ng mga taong yon, kaya na may karamihan sa mga taga-Calbayog umiiwas sa kanila. Sa loob ng halos 2 dekada nilang pakikipaglaban sa bawat isa, may isang bukod-tanging pamilya ang nangibabaw sa lahat ng lahi. At yon ay walang iba, kundi ang kinagisnang mga magulang ni Dentor. Pangalan pa lamang ng kanyang ama, kinakatakutan at nire-respeto na sa kanilang lugar. Hindi rin sila ginagalaw ng mga albularyo sa kadahilanang nagkaroon nyo ng kasunduan sa mga ito. Bagaman marami na ang nagtangka sa kanyang buhay, ni isa sa mga taong yon wala talagang nagtagumpay. Ang gusto kasing mangyari ng mga pinahirapan ng kanyang ama, gumante sa pinakamabagsik na paraan na alam nila. Ang kaso lang, wala silang kakayahan na gawin yan sa kadahilanang bawat anak ng tatay niyang si Juanico, bantay sarado ng mga pinagkakatiwalaang kalahi nito. Hindi man sa pagmamayabang pero bilang bunsong anak itong si Dentor, siya ang may pinakamaraming bantay sa kanilang lahat. Alam kasi ng tatay niya na siya ang puntirya ng mga kalaban nito, kaya sa abot ng kanilang makakaya, pinipili siya nitong protektahan. Dahil sa ganoong sitwasyon, naging limitado naman ang kanyang mga naging kilos sa kanilang lugar hanggang sa dumating ang puntong tumungtong na nga siya sa edad na 18. Kahit may sarili na siya noong pag-iisip, lahat ng iniuutos ng kanyang ama, pilit niya pa rin yung sinusunod. Pag sinabi nitong hindi, wala talaga siyang magagawa. Ayon kasi sa kanya na, napakalupit nito sa kanila, lalo na kapag hindi sila sumusunod sa utos. Nakakatakot din yun kung dumisiplina. Sa kadahilanang, kulang na lang patayin ito ang anak niya. Gayunpaman, sa kabila ng kalupitan ng kanyang ama, nanatiling walang nakakapigil dito. Umiikot ang batas sa kanilang tahanan sa mismong kamay nito. Gayon din ang nangyayari sa loob ng kanilang samahan. Bilang pinuno ng mga mangkukulam sa kabuang lupain ng Calbayog, lahat ng ginagawa ng kanyang grupo sumasang-ayon sa kanyang pagnanais. Ni minsan wala pang sumalansang sa kanyang kagustuhan sa takot na baka sapitin ng mga ito ang pinakamasakit na parusa na maaaring maipataw sa kanila ng ama ni Dentor na si Juanico. Kung isipin pinuno, sadyang wala na talagang makakatalo sa kanila sa lugar na yon. Pero may iilang mga nilalang na nasa karatig lupain ang hindi maiwasang sumubok sa kanilang kakayahan. Kabilang na sa mga nilalang na yon ang mortal na kaaway ng kanilang lahi, ang mga aswang. Ayon sa kanyang ama, hindi naman talaga yon likas na kalaban ng kanilang pamilya. Bale, nag-ugat na lang ang hindi pagkakaunawaan dahil sa inggit. Ayaw na ayaw ng mga aswang na may nakakalamang sa kanila, kaya bilang ganti, pinatay nila ang kapatid ni Juanico. Magmula noon, nagsimula na ang kanilang alitan kung saan hindi na mabilang sa kanilang mga uri ang nagbuwis ng buhay. Subalit sa kabila ng lahat ng yon,
mas tumitindi pa rin ang pagmamalabis ng mga ito na matapyasan sila ng kapangyarihan. Pagtatapat pa ng kanyang ama na, sa mga panahong yon, wala silang ibang iniisip kundi papaano malipol ang mga ito. Sa pagsapit ng mismong taong ito, kabilang na itong sedentor sa mga pinagkakatiwalaang tauhan ng tatay niya. Isa siya sa mga inaasahan nito na gumawa ng mga mapapanganib na misyon upang mapanatili ang kapangyarihan ng kanilang pamilya. Ayon sa kanya, walang duda na isa siyang mangkukulam, pero yung pamamaraan ng kanyang paggamit sa kanyang karunungan ay halos maihahalin tulad mo na rin sa antingero ng kanan. Yun nga lang, purong kaliwa ang mga mutyang ginagamit nila. Dagdag pa ni Dentor na magmula noong natuto siyang gumamit nito, wala na siyang kinakatakutang tao. Aminado rin siyang may naparusahan na siyang ordinaryo, pero nagawa niya lamang yon dahil sa sama ng ugali nito. Sa paglipas pa ng mga araw, may nasagap na balita ang kanyang ama ukol sa ginagawang pagpaparamdam ng mga aswang malapit sa lugar nila. Mas lalo pa yung pinuspos noon ng galit nang mapag-alaman nitong kalahi ni Lupong ang gumagambala sa kanilang teritoryo. Yon ang pamilya ng mga aswang na kinagagalitan ng kanyang ama, kaya sa oras na matunugan nito ang presensya ng mga nilalang na yon, paniguradong sisiklab ang kaguluhan sa lugar kung saan man yun naroroon. Dahil sa mga ulat na kanilang nasagap, agad naman itong gumawa ng biglaang pulong. 7 sa kanyang mga tiyuhin ang ipinatawag nito na siya namang naging dahilan ng pagkaalarma ng kanilang angkan. Habang nag-uusap silang mag-anak, hindi naman maiwasan ng ibang kadugo nila ang umangal sa planong binubuo ng kanilang pangkat. Ayon kasi sa mga ito, mas mainam na hindi sila magpadalos-dalos upang makaiwas sa matinding gulo. Dagdag pa ng nanay niya na tumatanda na ang mga mandirigma nila, kung kaya't mas mainam na piliin nilang sanayin ang mga susunod nilang henerasyon kesa itoon ang kanilang wisyo sa digmaang maaaring ikasawi ng maraming buhay sa kanilang panig. Babala pa nito, tumatanda na ang ama ni Dentor, kaya hindi na sila makakasiguro na may lakas pa silang magtagumpay sa mga digmaang nais nilang kaharapin. Inilahad din ng kanyang ina na gaano man katayog ang isang nilalang sa harapan ng sumpa ng katawan at kamatayan, yuyuko at yuyuko ito. Pagkarinig naman ni Juanico sa sinabi ng kanyang asawa, di naman ito maiwasang mapangiti habang sumasagot dito ng, "Hindi ako hangal para hindi ko maiisip ang bagay na yan. Matagal ko nang naipasa sa isa sa mga anak ko ang tinatangan kong bertud. Sa oras na mamatay ako, doon pa lamang yun magsisimulang magising sa kanyang katawan. Yun na rin ang hudyat para sa inyo upang italaga siyang bagong pinuno. Sa ngayon, Remedios, wala akong ibang hiling kundi ang maibaon sa lupa si Lupong bago man lang ako mamatay." Pagkalahad naman ito ng kanyang ama, agad naman siya nitong sinenyasan na lumapit. Maya-maya pa, bigla naman siya nitong binulungan ukol sa gagawin nilang lakad sa pagsapit ng gabi. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon niya napagtanto na desidido na ang kanyang ama na makipagdigma sa mga kalaban nila. Bagaman marami ang kalahi ni Lupong, hindi naman sila noon gaanong nababahala dahil sa mga bukod tangi nilang kakayahan. Taliwas sa mga pangkaraniwang mangkukulam, ora mismo ang epekto ng mga engkantasyon nila. Halimbawa, kapag nalapatan nito ng usalang isa sa kanilang mga kalaban, kayang-kaya na nila yung paslangin gamit lamang ang kumpas ng kanilang mga kamay.
Hindi rin biro ang mga bakod at puder nila sa katawan na sa sobrang lakas para na yung baluting pumuprotekta sa kanila laban sa mga mapaminsalang atake ng kanilang mga kalaban. Ayon pa kay Dentor na ang ganoong kakayahan ng kanilang pamilya ang nire-respeto ng mga albularyo sa lugar nila. Kahit papaano wala naman silang nararamdamang galit sa mga ito. Dahil unang-una, hindi naman sila katulad ng ibang mangkukulam na nangangati ang kamay tapos parang mababaliw kapag hindi nakakapangbiktima. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, kasalukuyan nang naglalakad ang kanilang grupo. Bale, 6 na katao sila noong magkakasama kung saan binubuo yon ng kanyang ama, siya at yung 4 na tiyuhin niya. Sa kanilang paglalakad, maya't maya naman ang kanilang pagtatawanan na parabang hindi digmaan ang kanilang pupuntahan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalabas na sila noon sa baryo, mabilis naman nilang tinahak ang daan patungo sa karatig bayan. Gabi man at walang katao-tao sa lugar na kanilang dinaraanan, di naman sila noon gaanong nababahala sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili kung ano ang mga nilalang na naninirahan sa bawat lugar na napupuntahan nila. Pagpatak naman ng 11:00 ng gabi, narating na nga nila ang karatig bayan na pinaghihinalaan nilang ginagambala ng pangkat ni Lupong. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang mapagtanto naman nilang papasok na sila sa lugar na yon, agad naman nilang tinawag ang kanilang mga alagang nilalang. Matapos naman nila itong gawin, mula sa lupa lumitaw ang 6 na itim na aso na may iba't ibang wangis. Ang kakayahan nila nakadepende sa wangis ng kanilang alaga. Ayon nga kay Dentor na, kung ikukumpara ang aso niya sa kanyang ama, para lang yung tutang kakapanak pa lamang. Isipin ninyo, ang alagang nilalang ng tatay niya, may nakausli ng pakpak sa likod nito, tapos yung mga paa, may tigda 2 pulgadang haba ng mga kuko. 8 din ang nakausling pangil nito sa bibig, tapos yung mga mata nito palaging namumula at nanlilisik. Kapag may bibiktima hindi ng nilalang na yan, kaya nitong kumilos nang hindi man lang gumagawa ng anumang uri ng ingay. Dagdag pa niya na, binabalot din niyo ng malakas na sabulag, kaya tanging mga albularyo at antingero lamang ang nakakakita rito. Sa estado naman ng kanilang mga kalaban, hanggat hindi matalas ang kanilang paningin kagaya ng mga aswang, hinding-hindi nila yon masisilayan. Matapos namang tawagin nila Dentor ang mga nilalang na yan, agad naman nila itong ipinakalat sa buong paligid hanggang sa maramdaman na nila ang presensya ng mga kalaban nila. Maya-maya pa, nang matagpuan na nila ang mismong kinaroroonan ng mga ito, agad namang hinugot ng kanyang ama ang punyal nitong gawa sa buto ng aswang, sabay wika sa kanila ng, "Tayo na! Marami pala silang nandito." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman silang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng mga ito. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang marating nila ang mismong lokasyon ng mga nilalang. Hindi naglaon, pagsilay naman nila sa mga ito, paisa-isa naman yung nagsibaba sa mga bubong hanggang sa mapalibutan na nito ang kanilang grupo. Sa kanilang pagmamasid, bigo naman nilang makita si Lupong, dahilan upang makaramdam ng matinding pagkabigo ang kanyang ama. Nakakalungkot naman. Hindi nyo pala kasama ang puno ninyo. Bakit kayo naligaw rito? Hindi nyo ba alam ang panganib na kinakaharap ninyo laban sa aming angkan? Nakakalimutan nyo na yatang teritoryo namin ang lugar na ito. Bungad na wika ni Juanico sa mga aswang.
Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, nagsiangi lang naman ang mga nilalang na yon hanggang sa naglakas loob na ang namumuno sa pangkat na yon na makipag-usap sa kanyang ama. Ayon sa nilalang, wala silang pakialam kung teritoryo nila ang lugar. Basta ang sa kanila, makuha ang mga kinakailangan nila. Dagdag pa nito na taong maraming nagdadalang tao sa lugar na yon na siya namang hindi nila kayang ipagsawalang bahala. Mariin din itong inilahad na kung gusto nila yung mapalayas, kinakailangan nila itong gamitan ng dahas. Matapos namang marinig ng kanyang ama ang sinabi nito, bigla naman yung nagpalipad hangin ng dasal na siyang naging sanhi upang sumunggab ang alaga nitong nilalang. Paglapa ng aso sa aswang na yon, pilit naman yung nagpumiglas pero bago pa man yun makawala, nabalutan na yon ng usal ng kanyang ama. Dahil sa pangyayari, malaya naman yung nakapagsambit ng sumpa hanggang sa nagkaroon na yon ng kontrol sa mismong katawan ng nilalang nakausap nito. Pagkumpas naman ni Juanico ng kanyang kamay, agad namang kumalas sa mismong katawan ng aswang ang kanyang mga binti at braso. Dahil sa pangyayaring yon, buong lakas naman yung nagsisisigaw, pero bago pa man ito makuha ang atensyon mula sa kanyang mga kasama, bigla namang kumalas ang ulo nito sa katawan. Matapos ang pangyayari, mabilis namang sumugod sa kanila ang mga aswang na siyang naging sanhi upang mapahugot na sila ng kanilang mga armas. Ang gamit noon ni Dentor, isang panggapas na tabak, habang sa apat na tiyuhin naman niya, purong mga talibong. Ayon sa kanya, hindi basta-basta ang mga gamit na yan. Gawa ng likas na sa kanilang lahi ang gumamit ng mga mahihiwagang armas. Bagaman wala itong baong mutya, ang mismong sangkap na ginamit sa pagbuo nito, sapat na para katakutan ng mga kalaban nila. Dagdag pa niya na, tipikal na sa kanilang lahi ang gumamit ng kaliskis ng mga shokoy sa paglikha ng anumang sandata. Kaya yun ang pangunahing sangkap na kanilang ginagamit sa mga armas ay dahil sa kakayahan nitong sumira ng kahit na anong uri ng kabal sa katawan. Mariin din niyang inilahad na kahit ang medalyong pangkaligtasan ng isang antingero, walang panama rito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat naman ng mga nilalang ang kanilang sandata, hindi naman ito maiwasang magdalawang isip kung susugod ba sila o tatakas na. Ngunit dahil sa kagustuhan nilang ipaghigante ang kasama nilang nasawi, nagdesisyon silang magtulong-tulong para paslangin ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, nang magkaroon na sila ng lakas para sumugod, sabay-sabay naman nilang sinunggaban ng grupo nila Dentor na siyang naging daan upang magsimula na ang kanilang pakikipaglaban. Sa kasagsagan ng kanilang pakikipagbuno, kitang-kita naman niya kung papaano yun paglaruan ng kanyang ama. Dahil sa lakas na ipinapamalas nito, di naman niya maiwasang mapanatag sa sitwasyong kinakaharap nila. Akala niya, sila na talaga noon ang mananalo, pero nang akmang lilipuli na nila ang grupong yon, laking gulat na lamang niya nang biglang sumunggab mula sa iba't ibang direksyon ang iba pa nitong mga kasama. Sa sobrang dami ng nakisali sa labanang kinakaharap nila, hindi na nila nagawa pang mapansin ang kalagayan ng kanilang mga kasama. Basta pagsilay ni Dentor sa kanyang ama, nasipat niyang nakaangat na yon sa lupa, nakatagos na sa dibdib nito ang mismong matatalas na kuko ni Lupong. Paghugot naman ng nilalang na yon sa ilang pulgada nitong daliri, bigla naman siyang binalot ng matinding takot nang masipat niya ang sapilitang paglaho ng asong alaga ng kanyang ama. Matapos ang pangyayaring yan, nang mapagtanto naman ni Lupong na patay na ang pakay nila,
Singbilis naman ang kidlat ang ginawa nitong pagtakas sa lugar. Pagsilay naman ni Dentor sa mga ito, pinili niyang puntahan ang kanyang kasama kesa habulin pa ang mga ito. Paglapit naman niya sa kinaroroonan ng tatay niya, nasipat naman niya itong naghihingalo na habang nakatitig sa kanya. Bago yun mawala ng hininga, tapatan nitong inilahad na sa kanya nito ipapamana ang bertud na pagmamay-ari nito. Hindi na rin yun naghangad pang mabuhay sa kadahilanang naniniwala ito na tapos na ang panahon ng kanyang pamamahala. Malugod na rin niya itong ipinapasa kay Dentor upang may magpatuloy sa pamilyang pinaghirapan niyang itatag. Matapos naman itong mailahad ang lahat-lahat, nagpumilit naman yung ilapit ang ulo sa kanyang tenga habang nanghihinang bumubulong sa kanya ng, Pag-uwi mo, una mong hanapin ang libro ko. Doon mo malalaman kung saan nagsimula ang ating angkan. Magpakatatag ka, anak, sapagkat panahon mo na ito. Humayo ka na at magpatuloy. Huwag mong isipin ang mga nawala sa'yo. Isipin mo kung sino pa yung nandyan para dumamay sa oras ng kapighatian. Pagkalahad naman ng kanyang ama ukol sa bagay na yan, mabilis naman yung nawala ng malay. Bago pa man ito malapitan ng kanyang tiyuhin, napansin nilang isa na yung malamig na bangkay. Dahil sa pangyayari, imbis na ipagpatuloy ang kanilang pakay sa bayan, nagdesisyon na lang silang umuwi. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, binalot na ng pagdadalamhati ang kanilang tahanan. Marami sa kanilang mga kalahi noon ang pumunta upang ipakita ang kalungkutan nila buhat sa pagkawala ni Juanico. Siyempre, malugod naman yung tinanggap ng kanyang ina at mga kapatid, habang siya naman nanatili lang sa loob ng kanyang silid, paulit-ulit na pinag-iisipan ang kanyang mga gagawin sa buhay. Sa pagkawala kasi ng kanilang padre de pamilya, ramdam na ramdam niyang parang napilayan sila. Labis din siya noong nababahala ukol sa maaaring paglusob ng angka ni Lupong sa kanilang lugar. Sa loob ng 9 na araw na pagdadalamhati, marami na sa kanilang mga nasasakupan ang unti-unting tumalikod sa kanilang mga ipinaglalaban. Naglakas loob na rin ng mga mangkukulam sa lugar na yon na hindi na sila susunod sa pamilya ni Dentor. Bagaman masakit yon para sa kanila, minabuti naman nilang hayaan ito sa kadahilanang hindi naman nila alipin ang mga taong yon. Dumaan pa ang mga buwan, maging ang lahi ng mga manlalason na malapit sa kanila, napilitan na rin kumalas. Nagkanya-kanya na rin ang kanyang mga tiyuhin hanggang sa dumating ang puntong silang mag-ina na lang yung natira. Ang mga kapatid niya kasi pinili na ring bumukod dahil mas mahalaga para sa mga ito ang kanilang binubuong pamilya kumpara sa kanilang paniniwala. Masakit man ang loob ni Dentor dahil sa pasya ng kanyang mga kapatid, pinili niyang magpakatatag alang-alang sa kanyang pamilya. Lumipas pa ang mga taon. Nang magsimula na ang ikalawang pangdaigdigang digmaan, mas lalo pang nasadlak sa kahirapan silang mag-ina. Maraming kakilala sila noong nilapitan pero ultimo pagkain wala itong iniabot. Hindi na rin nila matagpuan ang mga kapatid niyang bumukod dahil mas pinili nitong magpakalayo kesa manatili sa kanilang lugar kung saan hindi naman sila ang nasusunod. Matapos ang ikalawang digmaan, matanda na nga itong si Dentor. Lahat ng habilin at iniwan ng kanyang ama, nagawa na rin niyang makabisa. Sa puntong yon,
Kahit nagtatangan siya ng hindi masukat na kapangyarihan, pinili niyang magpabaya. Para sa kanya, wala nang saysay ang maghiganti pa, sa kadahilanang magdadala lang yon ng parusa at kamatayan para sa kanyang mga mahal sa buhay. Hindi na rin niya noon inintindi ang pangkat ni Lupong sa likod ng ginawa nitong pagsakop sa kanilang baryo. Ayon kay Dentorna, noong mga panahong yon, harap-harapang gumagala sa labas ng bahay nila ang mga aswang. Bagaman itinuturing niyang kaaway ang mga ito, mas pinili niyang manahimik kesa pumasok sa gulo. Akala niya yun na ang pinakamaganda niyang magagawa. Pero habang tumatagal, mas lalo silang pinapahirapan ng mga nilalang na yon. Sa pagdating naman ng puntong hindi na niya kayang lunukin ang mga ginagawa nito, napilitan naman siyang gumamit ng dahas laban sa mga aswang na wala ng respeto sa kanila. Isang gabi, habang nagpapahinga sa labas itong si Dentor, may dumaang aswang sa harapan ng bahay niya. Nanlilisik ang mga mata nito at sa estado ng nilalang na yon, parang naghahanap yon ng pagkain. Pagsilay naman ito sa kinaroroonan niya, bigla naman yung umangil habang nagmamadaling lumalapit. Maya-maya pa, nang mapansin naman niya ang ginagawa nito, agad naman siyang tumayo sabay wika sa nilalang na yun ng, Wala ka ritong makukuha. Sa ibang bahay baka may makuha ka pang pagkain. Pero dito sa amin, pasensya ka na. Wala talaga. Kami lang ng nanay kong naninirahan sa bahay na ito. Kaya umalis ka na. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, agad naman yung lumundag sa bakuran ng bahay nila, sabay sagot sa kanya ng, Kumakain din naman ako ng matatanda. Hindi ba ikaw ang anak ni Juanico? Bakit parang punong-puno ng problema ang buhay mo? Dahil ba sa pagkawala ng tatay mo? Ang tagal na niyang nawala. Wala ka pa bang balak na kalimutan ang lahat? Dahil sa sinabi nito, bigla namang nandilim ang kanyang paningin, buhat sa mga alaalang pinipilit na niyang talikuran. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang susugod na yon sa kanilang pamamahay, napilitan naman siyang tumayo at kasabay nito ang pag-ahon ng isang itim na aso sa kanyang tabi. Kagaya ng alaga ng kanyang ama, may pakpak na rin ang nilalang na yon. Ang pinagkaiba lang, malaginto ang kulay ng mga kuko nito. Napakatatalas din ng balahibo at sa tindig ng aso, masasabi mo talagang hindi yon basta-basta. Matapos naman yung masipat ng aswang, bahagya naman yung napahinto na parabang nakaramdam yon ng matinding pagkasindak at kaba. Pagsilay naman ito sa kanya, sinubukan pa nitong kausapin siya pero hindi niya na yon pinag-interesang sagutin. Nang mapagtanto naman yon ng aswang, wala na itong nagawa kundi ang sugurin siya. Dahil dito, agad naman niyang inutusan ng alaga niyang aso na paslangin ang nilalang na yon. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman yung sinugod ng alaga niya at nung magkaharap na ang dalawa, buong puwersang nilapa ng aso ang ulo nito. Nang mapaslang na nito ang nilalang, inutusan niya yung kaladkari ng katawan nito patungo sa talahiban. Alam niya kasing may naghihintay doong balbal na siya namang kakain sa labi ng kanyang pinatay. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, payapa naman siyang bumalik sa kanyang pagkakaupo. Kahit may nangyaring hindi kaaya-aya, ipinagpatuloy niya pa rin ang pagpapahinga niya. Sa paglipas pa ng mga araw, naging matunog sa lahi ng mga ito
ang nangyari sa isa nitong kadugo. Sinubukan pa nila yung hanapin pero ang huling bakas na kanilang natagpuan, walang iba kundi sa mismong bahay ni Dentor. Noong una sinubukan pa nilang kalabanin siya, pero nang malaman yun ni Lupong, ito na mismo ang nagbigay ng kautusan na wag na silang gambalain pa. Dagdag pa nito na, kung magpupumilit pa silang alamin ang nangyari sa kanilang kapatid, maghuhudyat lang yon ng panibagong digmaan na halos wala silang kaalam-alam kung may pag-asa ba silang manalo. Dahil sa sinabi nito, nag-umpisa nang magpakita ng respeto kay Dentor ang mga aswang. Sa panahon ding yon, patuloy pa rin nakikipaglaban sa kanila ang mga albularyo na kalaunay nagawa din itong magtagumpay. Pagkakuha ng mga albularyo sa ulo ni Lupong, abot langit naman ang pasasalamat ni Dentor sa pangyayaring yon. Dahil sa ganoong kaganapan, naniwala siya na ang paghihigante ay hindi susi sa lahat ng puot na nararamdaman niya. Sa paglipas pa ng mga dekada, ipinagpatuloy niya ang kanilang buhay ng kanyang ina. Hindi naglaon nang magkaroon na siya ng sarili niyang pamilya. Itinuwid niya ito nang sa gayoy hindi matulad ang sitwasyon nila sa pamilyang kinagisnan niya. Bagaman matagal na panahon ng patay itong si Dentor, kailan may hindi makakalimutan ng kanyang mga anak ang iilan sa kanyang mga istorya na may kaugnayan sa kanila bilang pamilya na pinakamalakas na angka ng mangkukulam sa lugar ng Samar. At isa pa sa mga hindi makakalimutan ng mga nagpakalat ng kwento na to ay yung sagupaan sa pagitan ng mga lahi nila Dentor kontra lahi nila Lupong. Okay. Opinyon ko sa kwento. Hindi ko masabi kung walang kwentang anak ba si Dentor o iba lang yung pananaw ni Dentor sa buhay. Kasi 'di ba alam ko iba sa inyo papanig dun sa una kong sinabi na walang kwentang ama si Dentor. Kasi isipin niyo nasa kanya na lahat ng lakas, nasa kanya na lahat ng karunungan ng tatay niyang si Juanico. Pero bakit hindi niya sinubukang igante yung tatay niya dito kila Lupong? Alam naman niyang kaya niya na yan. Kasi nga si Lupong, medyo nag-aalangan pa nga na huwag na nating galawin yung pamilya na yan. Napatay ko na yung tatay niyan. So yung pinagpasahan ng karunungan ng tatay niyan, yun nga, si Dentor, hindi natin alam kung anong kaya niyang gawin. So nag-aalangan to ngayon, yung kalaban niya, ito nga si Lupong. Ito naman si Dentor, hindi ko masabi na parang baliwala lang sa kanya yung pagkamatay ng tatay niya. Kasi nga, parang sinakop na rin siya ng kadiliman Nalagay sila sa katahimikan ng nanay niya. Tapos, wala naman nasabi na araw-araw siyang lugmok. Pero yung aura niya na nakita siya nung aswang, para siyang lugmok sa buhay di ba? Sabi pa nga nung aswang, napatay yung tatay mo, bakit parang di mo pa rin nakakalimutan? So, meron siguro sa puso ni Dentor na gusto niyang gumante. Pero mas nanaig yung wag na lang. Kaysa marami pang madamay, okay na yon, nangyari na Hayaan ko na lang yung ibang tao yung gumawa. Kaya tingnan nyo, nung napatay ng mga albularyo itong si Lupong, tuwang-tuwa si Dentor. So ako, 50-50 ako rito. Yung kalahati ko, yung 50% ko, nainis ako kay Dentor kasi di niya ginanti yung tatay niya. Yung 50% ko naman, medyo natutuwa ako kay Dentor kasi iba yung wisdom niya. Iba rin yung pananaw niya sa buhay. So, medyo balance sa akin tong kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.